me, Ronalyn. Welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin namin ngayon is... Hi guys! So, ito na nga, mag-umpisa na tayo doon sa... Hindi. Ano to eh? Speed eating. Speed eating challenge plus... Minus. Equal. Ano sa tawag dun? Tongue twister. Anong una natin sasabihin tongue twister? Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica ni Monica. Ni mekaniko ni Monico ang Minikaniko ni Monico ang makina ng Monica ni Monica. Ni mekaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Oo. Game. So, ang first na kakainin namin is tong Cloud9. So, ay mag-focus. Kasi hindi ka niya mahal, kaya ayaw niya mag-focus. Kasi hindi ka niya mahal, kaya ayaw niya mag-focus. Ano? Kasi Ano hindi... connect? Ayan na. So, yun na. Ay, 42. Ay, Wait lang ha. So, anuhin natin? Kakainin natin sa skanan. oo. Hi, Hi, portrait. Wala. Wala ma. Kaling ko na mo. Wala ba? Maumbusin talaga. Ang gagawin ako. Hindi ako makaluya. Minikaniko ni Monica ang makina ng Monica ni Monica. Tanong naman ako may manika. Nimika na ko naman ako. Tanong naman ni Monica. Hindi mo ako kasi. Hindi mo pinagita eh. Ano? Ano kasi, number 1 ka na. Ano? So, second is, ano natin? Tongue twister natin, second. Bituka, butiki. Ano yun? Bituka, butiki, Hindi. bitiki. Butika, butiki. Bituka. Bituka, butika. Butika, Butiki. butika, butiki. Butika, butiko. Butika, Butika, butiki. Isaw, pharmacy. Lizard. Hindi ko alam yun. Butika, butuka. Butika, Butiki. butika. Bituka, butiki, Bituka. bituka, butiki. Ay, hindi. Butika. Sopay. Butuka. Ay, butiki, butika. Butika, butiki. Bituka. Bituka. Butika. Ayan na. Ano ulit? Bituka. Bituka, Bituka. butika. Bituka, bituka. Bituka, butika. Bituka. Bituka. Ano yung bituka, butika, butiki? Bituka. Bituka. Butika. Butika, bituka, butika. Huh? Butika ba? Okay. Tika tatlong, kami, hopya. Ayan, 5, 4, 3. Uy, isa lang. Ano, isa lang talaga? Isa muna. Oh, 5 isa. Ito ko nagkakanggal. Ang hirap mo nga ito ah. Nagsusuya ako.
Bala nang di malusawan dito. Naluluwa ako. Buti ka, butikin. Buto. Gala ka. Ito po. Isa po? Isa lang kailangan. Butika, butik. Butika, butika. Butik, bituka, butika, butiki. Magdala siya, oh. Wala, isa lang. All one. Gala? So, kahit reviews ko naman kami. Kaya mo pa? Busog na ako. Isang ano naman kami dito. Nasira yung diet ko. Oh. Nasira na. Ang bayit mo na lang nga. Isa lang ah. Ganun lang yan oh. Ano kasi isa sabi dito? May pasobrang isa dahil special ka. Share ko lang. Anong tongue twister natin? Never ka naging importante. Nag-importante ako sa kanya, no? No. Ano nga? Ano na? Ano, Wala pa, Pinutol ko lang naman. Napaka-ano mo naman. Game. Palakak sa'yo Ano? mo ito eh. Game. Ano ba? Ano, Ay, sorry. Siopaw, siomay. Siopaw, siomay, supaw. Suman? Ay, suman. Game 5, 4, 3. Siomay, Siomay, siopaw, siomay. suman. Siomay. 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 Sopaw. Siopaw. Siomay. Siomay, siopaw, Siomay. suman. Siopaw, suman. Wala! Siomay, suman, siopaw. Siomay, siopaw. Siopaw. Suman, siopaw. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Siomay, siopaw, suman. Ulit nga. Siomay, siopaw, suman. So, 1 and 2. Ano na? Kamatis. So, ang panalo ako. Hindi, wala pa. Hanggang 3. So, hindi pa? Hanggang round 3. So, ito na. Kamatis. Hanggang... Di mo kaya ito eh. Ay, dyan na. Ano to? Chugas. Ay, hindi. Mali. Game na. May lang akin to eh. Hindi nga. Maliit. Gusto niyo malaki. Sige na. Game. Ay, ano hindi ako. Kinakain naman ito ate. 5, 4, 3, 2, 1. 1.